Samantala, nilinaw po ng Barangay Council ng Sungkil, Santa Barbara, Pangasinan na walang ipinatutupad na pagtaas ng singil ng pasahe matapos po ang ilang reklamo na natanggap mula sa ilang mananakay. Ayon sa anunsyo ng tanggapan, karaniwan sa inirereklamo ang pagpataw ng 5 pesos na dagdag singil sa pasahe at pagtaas ng singil sa arkila sa mga tricycle na umaabot ng 90 pesos hanggang 120 pesos. Paliwanag ng kinaukulan na kailangang sundin ang direktiba ng Pangulo ukol sa hindi aprobadong pagtaas ng taripa sa kabila ng apela ng transport sector dahil sa nararanasang krisis. Bukod dito, tumanggap na umano ang mga miyembro ng Sungkil na TODA ng cash relief assistance noong Lunes na tulong sa kanilang pangangailangan bunsod ng epekto ng krisis sa kanilang kabuhayan. Tiniyak naman na maagap mga aksyon at paalala sa mga tricycle driver upang masolusyonan ang issue at hinihikayat din ang mga mananakay na dumirekta sa barangay sakaling maranasan ang parehong insidente. IFM News. IFM News. IFM.